Comes with a Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Anong klase ng kape Ay. ang talagang gumigising sa katawang lupa mo? Oy, gagi pare, kahit anong coffee yan. What? Ay. Kahit anong kind, basta libre. Ay, sa bagay. Ikaw ba naman hindi ka magising kung ganun, di ba? Kaya nga hindi ka laging gising no? Oo. Kasi walang laging nanlilibre. Yung ang sama-sama ng loob mo kapag maglalabas ka ng pera, Awa. kasi bibili ka ng kape. Ayan. Pero kapag iba yung nanlibre sa'yo, ang sarap inumin, ang sarap higupin. Totoo. Alam mo, meron ako sa yung tip. Ano yan? Sige. Para feeling mo lagi kang nalilibre. Okay. Pumunta ka sa accounting. Accounting. Kila Sergio, Yeah, kila Miss Miss Carna, Carna. yan kay Ate Nors. Oo. Libre yung kape dyan. Actually, ginawa ko yun. Oh. Nung nakaraan, parang hilu-hiluhan ako sa accounting. Awa. Sabi ko, oh my gosh, nahihilo ako, parang puyat ako. Oh. Tapos sabi nila, hala, magpa-medical ka na. Bis na makalibre ako, natakot pa ako. Kaya nga, pwede naman diretso hingi lang. Ah. Ako kasi, ako dun namamalimos ako ng kape. Kaya Oo. ikaw pala yung namememuhan na Oo. nasosobrahan daw sa kape. Kasi budgeted daw. Hoy, wag ka, nagdo-donate ako ng coffee beans doon. Pero isang beses lang. Okay. Tapos yun na yung lagi kong excuse na, may dinonate ako Oo, dito at least kahit papano. Oo. Pero yun nga, going back sa tanong yung klase ng kape na nagpapagising sa akin, itim na kape lang talaga. Black coffee talaga. Black coffee talaga. And I think that's what makes us so beautiful, the both of us. Ano yun? Kasi different yung take natin. Ikaw black coffee, tapos Oo. ako gusto ko yung mga sweet, mga Ayan, pabebeng kape. yung gatas na nilagyan ng onting kape. Yan. Oo. Kaya kapag tinanong mo, kumusta sugar mo? Eto, diabetes. Ay nako, pero alam mo Konyo Bicolano, talagang nahilig sa kape yung mga tao ngayon. Legit yan. Kaya nagusbungan ng mga coffee shop. Ay, na maraming iba't ibang uri ng customers. Totoo. At saka i-reiterate lang din natin. Yung mga coffee shops kasi dati akala natin pang mayaman lang. Ay, oo. Pero dun sa amin sa may Batasan, Okay. ang daming nagsisisulputan ng mga coffee shop. Okay. As in yung mga maliliit lang. O kaya yung mga tao social na talaga ngayon, hindi na lang basta sa bahay nila nagkakape. Ay, wow. Mga ano na din mga aesthetic na rin ika nga nila. Totoo. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng customer sa coffee shop! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga reklamador. Ano ba yan? Bakit naman ganito sa coffee shop na to? Kakaloka. Bakit? Anong problema, Jessa? Tingnan mo. Ano? Aray, ang sikip. Arte. Ang sikip-sikip. Tas Sikip? di pa aesthetic. Dapat doon na lang tayo sa coffee shop sa tabi ng covered court. Oo, doon sa may school. Ay, naku. Jessa, pare-parehas lang naman yung mga kape. Tsaka bago to. Try lang natin. Ayun na nga. Bago lang pero tingnan mo naman. Ang mahal-mahal ng mga kape. Sana nagtimpla na lang akong 3-in-1 sa bahay. Di ba kaya nga tayo mag-coffee shop kasi magre-review tayo? Paano tayo magre-review dito? Hindi kita makita. Oo, ang dilim mo. Tsaka aray, ang sikip. Alam mo, Jason, dami mong reklamo. Kala mo naman malaki binabayad mo. Tsaka ang asim mo kaya. Ano naman? Tara, nalipat na lang tayo sa iba. Hello mga miss, ano pong order nila? Dito tayo. Order. Jessa, akala ko balis na tayo. Hindi, dito na lang tayo. Ang gwapo ng barista. Ayan ba yung seller nyo? Tsaka for sale ka ba? Ayan.
Ayan, shout out sa pamangkin kong si Pat na ganito noon. Noon? Oo, sa coffee shop. Dito niya nga nakilala yung ano niya, jowa niya ngayon. Oo, dahil sa pag-iinarte niya sa coffee shop. Lactose intolerant si Pat, pero nung nakilala niya yung jowa niya, tiniis niya yung gata sa coffee shop na yun. Nako, yan, nagka-idea na naman mga kabisyo nating single kung saan makakahanap ng dawan. Oo. Madami dyan sa Torre Lorenzo. Dami. Tambay ka lang dyan. Ang dami. Alam mo, nakakatakot ka kasi usually mga estudyante yung nandoon eh. Ay, totoo ba? Oo, feeling ko nang sa scavenge ka eh. ng mga estudyante doon. Nakikita mo after shift. Anong ginagawa mo dito? Wala lang, nagre-review. Oo, kunwari estudyante din siya. Ay, nako. Anyway, that's number 1. Muna naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga content creator. Live! Yan! Hi guys! Welcome to me and to my channel. Nandito ako ngayon sa paboritong coffee shop. Sarap! Ang sarap-sarap dito sa coffee shop na to. Ang aesthetic. Tingnan nyo naman. Yan. Ba yan? Di naman ako makapag-review dito. Ang ingay-ingay naman. Excuse me! May reklamo ka ba sa pagla-live at pagko-content ko, miss? Wala naman, miss. Ang ingay lang kasi masyadong hindi ako makapag-aral. Maingay? Bakit? Library ba ito? Bakit dito ka kasi nag-aaral? Kunwari ka pa nag-aaral, nagpapakyut ka lang naman. Ha? Ano nagpapakyut? Nag-aaral talaga ako. Tignan mo, may ID ako. Asus! Guys, naku, huwag niyong ginagaya yung mga ganito. Masyadong pakailamera sa buhay ng mga aesthetic tulad ko. Palibhasa walang followers. So, going back, eto punta tayo sa live selling. Pamay na lang sa may gusto sa akin. Free delivery. Excuse me, ma'am. Ma'am, pahinaan na lang po yung boses, Ay, may ma'am. reklamo ka rin sa akin. Opo, ma'am. Kasi ang ingay nyo na. Tapos, buong araw pa kayo nakiki-wifi at nakiki-charge pa kayo. Isa lang naman yung binili nyo, yung maliit pa. Ma'am, alis na lang po kayo, ma'am. Ipopost ko kayo, mga haters! Ayan. Pero sana sa mga coffee shop na ganito, may proper decorum din talaga. Kumbaga hindi siya dinidiscuss. Pero respeto din dun sa mga katabi mong table. Ayan. Sa mga barista din as well. May mga coffee shop na nalulungkot ako kasi Claygo naman talaga pero iniiwan lang din dun. So, alam mo yun, nakakalungkot. Totoo. Alam mo, ongoing yung mga discussion tungkol dito, sa online. Kasi marami namang mga tao na nag-hate dun sa mga estudyante na nagre-review sa mga coffee shop. Ako ang stand ko naman dito. Sige, stand mo yan. Itatayo ko talaga. Okay lang naman yun kasi ang mga coffee shop, catered naman talaga sila para sa mga estudyante. Legit yan. Although kung estudyante ka, wag mo rin naman kasi halos lahat na lang ng gamit mo, libro mo, laptop mo, nandun na lahat sa lamesa na hindi na makaupo yung iba. Legit. Kulang na lang maglagay ka ng lampara mo, ng lampshade, ng pluma, si Rizal ka. Tsaka yung washing machine mo, lagay mo na. Diba yung iba, buong bahay na nila nilagay na sa legit coffee yan. shop. Tsaka ako, tama yan, nire-respeto ko yung ganyan kasi there are people na hindi tayo pare-pareha. Ako nakakapag-aral ako nun sa tahimik. Yung ate ko nakakapag-aral sa lugar kung saan like parang coffee shop yung vibe. Doon sila mas nagiging productive. Totoo. Wag lang sobra-sobra talaga. Tsaka tandaan natin, public space naman kasi yun eh. Diba? So wag tayong nag-iinaso. Wag tayong nagre-reklamo. Basta higupin nyo na lang yung masarap yung kape. Tama. Wag kung sino-sinong kape yung hinihigupan nyo. Ayan. May sakit pala yung hinigupan mo. Kaya uubo-ubo ka until now. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mo rin magpadala ng kape sa amin ni Konyo Bicolano ngayong Lunes. Yan, baka naman. Antok na antok kami. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Yan, same socials yan mga broski at Konyo Bicolano. Siya kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape. Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!